Magandang hapon mga kapanalig. Welcome sa programang Usapang KKK. Kalusugan, kagalingan, at kagandahan. Ako po si Ivy at kasama natin si Dr. Irene Lim. Para po sa inyo mga katanungan, mari po kayo mag-text sa 0922-875-2899, 0925-896-1689, at 0917-810-6169. Para po sa may mga YouTube at Facebook, pwede nyo pong hanapin si Doc. Type nyo lang po ang Dr. Irene Lim. Ganda hapon, Doc. Magandang hapon pong muli sa inyong lahat at welcome po sa ating talakayan sa Usapang KKK. Ang inyo pong lingkod, si Dr. Irene Lim, ang magbibigay na naman po sa inyo ng panibagong kaalaman. And always remember that knowledge is power. Ligtas ang may kaalaman. When you lose your health, you will lose everything. Ako po ay hihingi sa inyo ng inyong like, share, and subscribe. I-type nyo lamang po ang Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook. Yung mga na-miss out nyo pong episode, pwede nyo pong i-search dyan, no? And for our announcement, still, we are on promo for free checkup. So, wala hong bayad ang konsulta. May free urine and sugar testing pa rin po kayo. For every referral, you will have a free colon cleansing. Yung atin pong IV laser, sad to say, closed na po. Ubus na po ang ating needle. Ang bago pong naka-promo is high dose vitamin C. So, high dose vitamin C, isa rin po yan sa ating blood cleansing na ginagamit sa clinic. Siguro magtataka kayo, ano ang benefit ng high dose vitamin C? Ang high dose vitamin C po, kaya nga ho high dose. Hindi ho siya yung katulad ng umiinom kayo ng vitamins na 500 milligrams lang. So, it should be, pag sinabing high dose, at least 10,000 milligrams pataas. So, pagka ho kasi high dose ang vitamin C, nagkakaroon ho yan ng antimicrobial effect, antibacterial and antiviral. So, it means kung may virus po or COVID, makakapatay po yan. Hindi lamang po yan, pati sa cancer. So, ang principle po sa cancer is, chemical structure po ng vitamin C is almost the same with sugar. So, magkahawig po. Kaya, pagkain po ng cancer cell ang sugar. So, when we infuse vitamin C, maa-absorb po yun syempre ng cells natin dahil injectable siya. Now, yung cancer cell ho, thinking that the vitamin C is sugar, so ang gagawin niya ho, syempre, mag-feed ho siya, no? Ia-absorb niya yung vitamin C na high dose. So, syempre ho, para ho siyang plastic balloon na hinihipan. So, lalaki ho siya ng lalaki. But, kailangan ho kasi umabot sa point na ma-blast. Ma-blast natin yung cancer cell. Hindi ho blasting na seen by the eye. Microscopically speaking. So, isang bukol nyo ho, marami hong cancer cell yan. Microscopically. So, kung yung isa-isa hong microscopic cell, magbablast or puputok, therefore, liliit po ng liliit yung bukol ng pasyente. And even ho yung mga nagpa-chemo, natutulungan din ho ma-alleviate yung symptoms tulad ng pagsusuka, paglagas ng buhok, and others. So, the patient feel better. And sa US po, ginagamit na ho sa karamihan ng state ang high dose vitamin C in hospitals. So, dito lamang po, hindi ho yung ginagamit pa, no? But napakarami hong benefit. So, yan po ang naka-promo ngayon. Pwede nyo na ho yung i-prepaid in advance kahit wala pa kayong time to do that para ho hindi na kayo mapagsarahan ng promo tulad nung nangyari sa IV laser. And this is also at the same time transferable. So, pwede nyo hong pangregalo sa inyong mga mahal sa buhay. Actually ngayon, no? So, ngayon po kasi ang i-discuss natin is wake up call for walking pneumonia. Why? Nung last Saturday po, no? So, hanapin nyo ho sa YouTube. In-announce ho sa GMA ang maraming kaso ho pagkakaroon ng walking pneumonia ng mga tao.
So there are some people and even some doctors, yung mga hindi pa ho nakahawak ng kaso ng walking pneumonia, hindi ho nila alam ang walking pneumonia. Nung time naman ho kasi dati, before pandemic, bibihira pa ho ang walking pneumonia. Bago pa ho nangyari itong announcement ng GMA about walking pneumonia, kami ho, pandemic pa, even after pandemic, sinasabi na namin ho sa inyo pa ulit-ulit, every day, bawat magko-closing ho tayo na iregalo nyo sa inyong sarili ang pagpapacheck up dahil lang po sa ang dami hong tao ang may walking pneumonia. When we say walking pneumonia, almost no symptoms at all. O kung meron man hong symptoms, ang pasyente very, very mild. Akala nila an ordinary upper respiratory tract infection lamang. Kaya nga ang sinasabi ko sa inyo, magpa-check up ho sino. Halos lahat po kahit wala kayong symptoms, because there are cases talaga hong walang kasimto-symptoms at all. Kaya ho ang tendency ng pasyente ay kahit ho sabihin mong may walking pneumonia sila, they don't believe you. So alam mo naman ang pasyente, denial. Pag sinabi mo siyang may sakit, igigiit niya sa'yo na healthy siya. Ipuprove niya sa'yong healthy siya. O kung nakikinig ho yung mga pasyente na sinabihan ko kayo na may walking pneumonia, because you haven't heard that, sa akin lang po, but now nasa media na po, so lagi ho tayong nauuna. So napansin na ho namin yan kasi nung time ho ng pandemic, hindi lang ho alam ng tao, but marami hong namatay sa walking pneumonia. Kala nila yung pneumonia lang na community acquired. No, even ho sa walking pneumonia ang daming namatay. Why? I-explain ko po sa inyo. Flashback ho tayo, no? Di ho ba, nung time ng pandemic, ano hong nangyayari? Virtual lang po ang check-up. Di ho kayo talaga face-to-face. What will happen? Of course, the doctor cannot do an auscultation on your lungs. Hindi ho mapapakinggan ng likod ninyo. Yung may symptoms lang ho, ang ipa-x-ray ng doktor based on history taking sa pasyente. So, pero ho, yung mga wala namang symptoms at all, hindi ho yan napapa-x-ray. Number two, sabihin pa ho natin napa-x-ray. But, napakababa ho ng accuracy ng x-ray when it comes to pneumonia. Ang dami-dami ho naming pasyente na natatanggap, clear ang x-ray, but when you auscultate the patient, punong-puno ho ng crackles ang likod. Ang crackles ho, kumuha kayo ng plastic, kusutin ho ninyo, itapat nyo sa microphone, somehow, very similar to that, ang naririnig ng doktor sa stethoscope pag itinapat sa likod ninyo. And kung titignan nyo ho ang pasyente, malakas, walang ubo, walang sipon, walang lagnat. So, tapos nga naman, biglang sasabihin ko sa clinic, meron kang pneumonia, walking pneumonia. Denial ho ang tendency ng pasyente, with the exception of some na talaga hong very health conscious, nagpapagamot ho. Oh, so yung mga hindi nagpagamot, dahil hindi kayo naniwala, akala nyo ho binubudol kayo ng doktor para magkagastos kayo, try to analyze yourself right now. Kung matagal na ho yun at ilang buwan na, ano na ho kaya ang status ng lungs ninyo as of now, no? Kaya mas marami ho ang nadidisgrasya sa walking pneumonia than yung natural hong may symptoms. Why? Because they don't have symptoms at all. So ano hong mangyayari? Lumalala ho, syempre. The bacteria keeps or virus keeps multiplying inside the lungs, then sa buong dugo. May mga nakukuha ho kaming pasyente na bagsak na ho ang BP. Sa pneumonia ho, hindi ho maganda ang bumabagsak ang blood pressure. Kasi ho, papuntang sepsis na po yan. Ang sepsis ho, systemic infection of the blood, na ang symptoms ho, pagbagsak ng BP. Pag nawalan na ho ng BP ang pasyente, ay wala na rin ho ang pasyente. Also, nung panahon ng pandemic, hindi ho lahat ginagamot. Di ho ba? Tinetest lang kung COVID positive or negative. Pagka ho, i-isolate lang ho, di ba? Pero testing lang ho yun. Hindi ho yun na-check up ng doktor. So, yan nga ho ang comment ko dati pa. Dapat ho, yung mga nagko-COVID positive,
i-recommend ng magpa-check up sa doktor para humatingnan sana kung may pneumonia. Hindi ho lahat ng nagko-COVID-19 ordinary flu. Kasi ho, kung yung COVID-19 dahil nag-positive kayo, nalaglag na ho sa lungs ninyo, then it becomes pneumonia again. O eh, balik na naman tayo sa check-up. Eh, paano nga ho kahit i-check-up? Virtual po, hindi face-to-face. Ang hadlang po doon is hindi ho maririnig ang crackles sa likod ng pasyente, sa lungs ng pasyente, dahilan sa hindi ho face-to-face ang check-up. So kami ho, kahit nung panahon ng pandemic, hindi ho kami nagsara ng clinic and we are hands-on sa pasyente, even our nurses, because we have our blood cleansing. We have IV laser, we have the high-dose vitamin C, ultraviolet light, ozone, lahat po yan nakakapatay ng virus. Kaya ho, ang ginagawa, aside from the injectable antibiotic, naka-injectable blood cleansing din ho ang pasyente. Why? Kaya ho, gumagaling. Bakit? The injectable antibiotic will hit the bacteria and the blood cleansing will hit the virus behind or kung yun ang root cause ng problema. So kung may iba pa hong mikrobyo, hit pa rin ho kasi ang blood cleansing can kill all kinds of microorganism. For your information po, ganyang kagaling ang ating mga blood cleansing kaya kahit na ho anong pamilya ng germs ang meron sa katawan ninyo, mapapatay ho yan. So ganun ho kahalaga yung blood cleansing na araw-araw ko hong pinaplug sa inyo. Detoxification and blood cleansing, di ho ba? Palagi kong sinasabi sa inyo na yan ho ang basic na maka-address sa root cause ng halos lahat ng sakit. Lilinisin ho ang blood ninyo with all kinds of germs, bacteria, virus, fungus, exoparasite, protozoans like amoeba. And yung detox naman ho will clean your liver, gallbladder, which is yan ho ang root cause ng halos lahat ng sakit, your colon, and also your kidney. Matatanggal ho ang mga accumulated chemicals and also mga germs so, doon sa mga basic organs na yun. No? You just do not know how important ho yung ina-advise ko sa inyong detoxification, blood cleansing, and vector scan. So sa vector scan naman ho, isa ho sa napansin namin, pagkatapos ho ng pandemic, ang dami-dami hong napipick up vector scan na pneumonia. And pati ho yung mikrobyo. Lumalabas ho talaga ang strep pneumoniae, no? Mycoplasma pneumoniae, no? Bago ho nangyari yung pandemic, may vector scan na ho kami. Hindi naman ho palaging lumalabas yung pneumonia, yung microorganism, yung bacteria. But right now ho, ang reality ho, sasabihin ko sa inyo, basta ho elderly, bibihira ho ang wala. So sabihin na ho natin 90% may crackles ho ang likod. Kaya minsan sasabihin ng ibang pasyente, kala nila budol, ano? May mga ibang medyo ano rin ho, no? Iba rin ang ugali. Sasabihin, eh, lahat tayo dito walking pneumonia ang kaso. Ano ho magagawa natin kung talagang pag inauscultate mo, lahat ho may crackles but no symptoms. So yung mga nagko-comment ho ng ganyan, nag-chismis, gising po. Ha? Hindi nyo alam kung ano ang sinasabi nyo. So kami ho, our goal is effect ho ng pandemic, which is, ayan na nga ho, nalagyan ng mga tao ng walking pneumonia. We want to save lives, as many as we can. But we cannot do that kung hindi kayo pumupunta sa clinic at hindi kayo nagpapa-check up for walking pneumonia. Kahit to yung mga matatandang 100 years old na, sasabihin ng mga apo at anak ay namatay sa katandaan. Mali po yan. Wala hong taong mamamatay kahit more than 100 years old nang wala hong sakit. Hindi ho basta-basta dahil sa katandaan, bigla na lang hong hihinto ang puso, ang dugo sa pagfa-function. Kung yan ho ay naipa-check up lamang ng mga apo at anak, may crackles po ang mga likod niyan. Kaya lang, ang dating po kasi, hindi community-acquired pneumonia, kung hindi, walking pneumonia. Para hong simpleng-simple ang simptomas, or minsan nga ho, walang ubo, walang sipon, walang lagnat, hanggang sa pahina ng pahina ho ang pasyente, hanggang sa naging bedridden na. But they do not know that there is walking pneumonia behind.
So mga elderly, I am inviting you. Please, magpalista ho kayo ng check-up habang ngayon po ay nakalibre ho. Free ang consultation. Ito ho ang chance ninyo. And mag-save ko po kayo sa mga bigay-bigay ng mga inyong mga anak, apo na budget, o kung mayroon hong may naka 13 months pay, bonus why. Just in case positive ho kayo for walking pneumonia, we can treat you. But of course, kailangan ho siyempre may budget kayo. Paano ho namin kayo isi-save kung wala pong budget? For an ordinary person na health prevention lamang po, an ordinary detox and one day blood cleansing, okay na po yun. Kung naka-vector scan kayo, nakita na natin lahat, maiiba ho ang usapan if upon auscultation, meron ho kayong walking pneumonia. Ibig sabihin, walang simptomas, but punong-puno ho ng crackles ang likod ninyo, ang lungs ninyo. Sinabi ko hong wake-up call, why? Kasi ho, magpapasko eh. Ang tendency ng tao, palilipasin. Oh, after na ako ng Pasko magpapa-check up. Kasi ano na eh, puro ho, nakafocus na sa party, mga reunion, pagkikita-kita, mamamasyal. Kung kayo ho ay feeling ninyo may walking pneumonia kayo, magpa-check up na ho kayo, i-prioritize ho ninyo. Why? Ang walking pneumonia ho, kahit na mas mild siya kaysa sa ibang klase ng pneumonia, nagpa-progress po yan. So, ang pangit ho doon, bigla. Ngayon, okay ka. Bukas, sisinghap-singhap ka sa paghinga. Kasi ho, kung kailan makatawid yung bakterya sa puso ninyo, saka ho babagsak ang oxygen ninyo. Pero habang hindi pa ho siya nakakapasok sa heart ninyo, ang unang tataas ho sa inyo, heart rate. Kung dati, okay naman ang puso ninyo, ang mangyayari ho, tataas ang heart rate ninyo. No? So, serious na usapan ho ito. Pag-isipan niyo ho itong topic kung ito ngayon. Why? Kasi ho, huwag kayong denial. Let the doctor do a physical exam on you kung talagang wala kayong walking pneumonia. And actually, even wala kayong walking pneumonia ngayon, anytime you may get it. Kaya nga dapat ang elderly, sabihin na natin every 2 months, 3 months, magpa-check up kayo para mapakinggan ho ang likod ninyo. Piece of advice, huwag ho kayong umasa sa x-ray. Hindi ho siya masyadong accurate. Ha? Napakababa ho ng accuracy when it comes to pneumonia. Actually, even bukol, hindi rin ho yan nakikita sa x-ray. Ang TB naman, yung iba nakikita, yung iba sasabihin peklat, sa iba active, sa iba peklat. Napaka-subjective ho ng pagbabasa ng chest x-ray. Kaya nga ho yan, kino-correlate with the clinical symptoms of the patient. Ang problema ho, kung wala nga hong symptoms. Negative ang x-ray, walang simptomas. Tapos ho, upon auscultation ng doktor, may crackles. Yung iba ho, sa clinic, may nanunubok pa. Di ba mag-check up? Tapos ho, magpapa-x-ray. So, pagka may pneumonia ho, saka palang babalik, talaga daw palang may pneumonia sila. Wala hong mapapala ang doktor para magsinungaling sa inyo at sabihin merong kayong walking pneumonia at may crackles kayo nang wala naman. Sino ho ba ang lugi? Yung doktor ba? Hindi ho, yung pasyente. Pneumonia is always deadly. It is always serious. Huwag ho kayong nagpapagamot sa pneumonia nang kayo ho ay bibigyan lamang ng oral antibiotic, napakaikli po, 7 days pa. Magtatawa lang ho sa inyo ang mikrobyo. Wala na hong nagbibigay ng 7 days antibiotic ngayon after pandemic. Dahilan nga ho sa walking pneumonia na hitting people. Ano ho siya eh, may pagka-traitor siya and tricky. So, kala mo okay ka, yung pala may parang anay na walking pneumonia doon sa likod mo na sinisira o kinakain yung mga body parts mo. Mabuti pa hong magkaroon ng community-acquired pneumonia, yung may simptomas. So, bakit? Kasi nga po, malalaman agad ng pasyente, magpapa-check up. So, actually, yung mga patient ho namin na natatanggap, so, minsan ho, matagal na ang pneumonia sa likod. Minsan, more than 6 months. Minsan, yung iba, more pa ho. Kaya ho, itong mga pasyenteng to,
pabakuna o ano. So, buti kinaya nila. Kasi kung dati na silang may walking pneumonia, nalagyan pa ng vaccine, may possibility ho na hindi kayanin ng immune system ng pasyente. So, kahit ho Pasko, we are inviting all of you, our listeners and televiewers, dahilan ho sa pagmamalasakit namin sa inyo na ma-save ho ang buhay ninyo, palista ho kayo ng check-up habang free pa ho. Baka ho kasi ito hanggang 2023 na lamang magsara na ho ang ating promo. Dahil ho yan, pamasko lang namin sa inyo. Mawawalan ho ng saysay ang mga party, handaan na iniisip ninyo. Dahil Pasko nga, magsasaya. Kung pagpasok ho ng January 2024, eto na, may simptomas ka na, nahirapan ka ng huminga. Pagdating ho sa pneumonia, walking pneumonia, when you catch pneumonia, kailangan treat now, ASAP. Hindi bukas, hindi next week, hindi sa January 2024. Hindi ho yan pinaghihintay. Hindi po yan sasabihin, sige Doc, babalik ako sa inyo, mag-iipon muna ako. Bago ho kayo nakaipon, wala na kayo. So, usapang maayos po ito, magpalista na ho ng check-up, una-unahan na lamang po sa ating free check-up. IB? Pardon po sa mga nais magtanong, mag-text po kayo sa 0922-875-2899. Welcome po muli sa usapang KKK. Ako po si Ivy at kasama pa rin natin si Dr. Irene Lim. Doc, tanong ni 1221. Nagka-problema po ako ngayon, ma'am, sa aking back pain. I can't travel muna. May nerve compression sa vertebrae ko. I'm 70 years old from Dos Baños. Okay, palista na ho kayo ng check-up habang free pa ho ang ating consultation. Of course, pagka may edad na ho, no, nagkakaproblema sa spine. Kadalasan ho kasi pag may edad na, meron na hong chronic dehydration. So, ibig sabihin ho, tuyot. Ang isa ho kasi sa pinaka-common na symptoms niyan is body pains and also allergy. So, bukod po doon, syempre, pag dehydrated or tuyot, yung spine po natin, wala akong masyadong lubrication. Pagka ho may mga biglaan tayong kilos, like biglang yuko, biglang taas ng ganito, no? So, nahaharm ho. Maganda ho, i-avail niya rin yung promo ng detox, vector scan, and blood cleansing. Kasi po, makikita na ho natin sa vector scan anong naging problema. And mahahydrate ho siya sa ating blood cleansing. Plus, malilinis ho yung basic organs. Basta ho, bones ang problema, ang hydration po and IV fluid. Napakalaking bagay ho yan. Huwag nyo pong basta-bastang pinagagalaw ang inyong spine sa kung ano-ano hong technique like chiropractor. Ano nga yun, IV? Yung kay, ano? Anong method yun? Yung kay Hill? Dorn method, Bowen's method, marami pa hong iba, no? Kasi yung minsan, kahit paggalaw niyo ho yan ng paggalaw, kung tuyot po, babalik din ho siya sa dati because the muscle is spastic. Matigas ho yung muscle kasi nga ho, because of dehydration, ipupush back niya rin ho to the wrong place. Yung inyong dating pwesto, kaya ho, yung nerve na naiipit, na nirelease niyo nung tinerapi kayo, maiipit din ho uli yun. So, ang sikreto ho, hindi yung imumove ninyo yung na maling place na buto. Kusa ho yung babalik sa dating pwesto, kapag ka ho, hinhydrate ninyo ang body ng patient, marirelax ho yung muscles, marirelease ho yung pinch nerve ninyo kahit saan hong bony part o spine ng inyong katawan. Kami ho, hindi kami nagpapaterapy sa clinic. Yan lang ho ang technique namin. Pero marami na ho kaming napalakad na pasyente. Lang tayong oras, so mangyari po lamang na kayo magpalista kung kayo magpapacheck up. So Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati, Salamangka Street Corner, Kalayaan Avenue, Makati City. So ang landmark ho natin is along Makati Avenue, yung corner General Luna Street. So, everyday ho bukas ang clinic, pati na rin ho Saturday and Sunday and even holidays. Kailangan lamang ho nagpapalista kayo ahead. Ayun ba yung mga numero? Pwede po kayong tumawag sa 546-9412 0922-875-2899. Pwede rin po kayong mag-text sa 0925
0917-896-1689 at 0917-810-6169. Prevention is better than cure and health is the best investment. Regaluhan niyo po ang inyong sarili ng pagpapacheck up para huma-auscultate namin ang likod ninyo, maagapan ho kung kayo ay may asymptomatic or walking pneumonia. And sabayan nyo na ho ng pagpapavector scan, detoxification and blood cleansing program kasi yan hong dalawang procedure na yan ang mag-a-address sa root cause ng halos lahat ng sakit. And lalo na po ngayon, tayo ay naka-free check-up, wala hong bayad ang consultation with free urine and free sugar testing. May free colon cleansing pa ho kayo for every referral that you bring to the clinic. Plus, high-dose vitamin C po ang bagong nakapromo natin. Transferable ho yan. At pwede nyo na hong i-prepaid ngayon pa lang ho para hindi ho kayo mapagsarahan ng promo. So, paki-like, share, and subscribe po. I-type nyo lamang ang Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook IV. Please like us on Facebook. Ang account po natin ay Klinika Medica 101. Maraming salamat mga kapanalig sa pakikinig sa amin sa hapong ito. Abangan niyo po muli kami bukas, alas 4 hanggang alas 4:30 ng hapon sa programang Usapang KKK. Kasama natin si Dr. Irene Lim. Ako po si Ivy at sumayon yung katotohanan. Salamat po.